Welcome sa mga panalangin channel, kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, lumalapit po ako ngayong umaga na may pusong puno ng pasasalamat. Totoo po, may mga tanong ako, may mga sugat, may mga alalahanin. Maraming beses hindi ko alam kung paano haharapin ang bigat ng buhay. Ngunit ngayong oras na ito, pinipili kong lumapit sa iyo. Pinipili kong lumuhod sa iyong presensya at kilalanin na ikaw ang aking Diyos, aking tagapagligtas at aking taga-akay sa lahat ng oras. Salamat po Panginoon sa bagong araw na ito. Salamat na bago ko kaharapin ang mga hamon, may pagkakataon akong tumingin muna sa iyo. Salamat dahil hindi ko kailangang harapin ang buhay ng mag-isa. Ang bawat hininga, ang bawat biyaya, ang bawat maliit na himala ay patunay ng iyong katapatan. Panginoon, wala nang hihigit pa sa iyo. Ikaw ang Alpha at Omega, ang simula at wakas, ang Diyos na kailanman ay hindi nagbabago. Ang iyong pagmamahal ay walang hanggan at ang katapatan mo ay sariwa sa bawat umaga. Kaya bago pa man namin sabihin ang mga hinaing at dalangin namin, nais muna naming itaas ang pasasalamat at papuri sa iyo. Salamat sa kaligtasang natanggap namin sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus. Salamat sa dugo na dumaloy sa krus na siyang nagbigay sa amin ng kalayaan at kapatawaran. Salamat dahil hindi mo kami tinitingnan batay sa aming kahinaan o pagkukulang, kundi batay sa iyong walang hanggang biyaya. Panginoon, kami lumalapit ng may pagpapakumbaba. Inaamin namin na madalas kaming nadadala ng aming sariling lakas at kaalaman. Madalas kaming nagtitiwala sa sarili naming plano kaysa sa plano mo. Madalas kaming nahuhulog sa pagkabahala, takot at pangamba. Dahil nakatingin kami sa bagyo at hindi sa iyo, patawarin mo kami, O Diyos, kung minsan mas inuuna pa namin ang payo ng tao kaysa sa gabay ng iyong espiritu. Patawarin mo kami sa mga oras na mabilis kaming magreklamo kaysa magpasalamat. Patawarin mo kami sa aming kayabangan, sa aming pagdududa at sa aming mga lihim na kasalanan. Linisin mo kami, Ama, at hayaang ang dugo ni Jesus ang maghugas sa lahat ng dungis ng aming puso. Kinikilala namin na hiwalay sa iyo, wala kaming magagawa. Kinikilala namin na kahit anong lakas o talino ang mayroon kami, mauubos at mauubos din ito. Ngunit salamat, dahil sa bawat pag-amin at pagsisisi, ikaw ay tapat at banal na patatawarin mo kami at lilinisin mula sa lahat ng kalikuan. Panginoon, narito kami ngayon. Dala-dala ang aming mga bigat. Marami sa amin ang pagod, pinanghihinaan ng loob, at hindi alam kung saan kukuha ng lakas. Ngunit sa salita mo, sa awit 73 talata 26, malinaw ang paalala. Kahit manghina ang laman at puso ko, ang Diyos ang lakas ng aking puso at aking bahagi magpakailanman, Ama. Kapag nauubos ang lakas namin, ikaw ang nagbibigay ng bagong sigla. Kapag bumabagsak kami, ikaw ang bumabangon sa amin. Kapag nababalot kami ng takot, ikaw ang nagbibigay ng kapayapaan. Kaya ngayon, kami humihingi ng iyong banal na kalakasan. Panginoon, tulungan mo kaming tumingin hindi sa laki ng unos, kundi sa laki ng aming Diyos. Tulungan mo kaming huwag mag-focus sa mga tanong na wala kaming sagot, kundi sa katotohanang ikaw ang may hawak ng lahat ng kasagutan. Turuan mo kaming umasa, magtiwala, at maglakad ayon sa pananampalataya, hindi ayon sa aming nakikita. Ama, tulad ng sinabi ng iyong anak na si Jesus sa Ebanghelyo, minsan kami parang mga alagad na nasa bangka sa gitna ng bagyo.
Habang humahampas ang malalaking alon, nakakaligtaan naming kasama pala namin ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon sa loob ng bangka. Oo, Panginoon, aminado kami, napapadala kami sa ingay ng kulog, sa liwanag ng kidlat, at sa lakas ng hangin. Pero ngayong oras na ito, pinapaalalahanan mo kami, ako'y narito. Ako ang Diyos na hindi natitinag. Ako ang Diyos na kayang utusan ang dagat na tumahimik at ang hangin na huminto. Kaya Panginoon, baguhin mo ang aming perspektibo. Huwag kaming tumingin sa unos, kundi sa iyong presensya. Huwag kaming mag-focus sa takot, kundi sa iyong kapangyarihan. O Diyos, napakaganda ng katotohanang Ikaw ang aming porsyon. Noong unang panahon, ang mana o porsyon ay lupa, yaman o ari-arian. Ngunit ipinakita ng iyong salita na higit pa rito ang tunay na mana. Ikaw mismo, Panginoon. Kapag ang tao ay umaasa sa pera, natatapos ito. Kapag umaasa sa kalusugan, maaaring mawala ito. Kapag umaasa sa relasyon, minsan ito'y nasisira. Pero kapag sa iyo kami umaasa, O Diyos, hindi ka kailanman magbabago. Ikaw ang aming kayamanan na hindi nananakaw. Ikaw ang aming pundasyon na hindi matitinag. Ikaw ang aming kayamanang hindi masusukat ng mundo. Ama, kung paano sinabi ni Apostol Pablo sa 2 Korinto 12, ang biyaya mo ay sapat at ang kapangyarihan mo ay nagiging ganap sa aming kahinaan. Kaya ngayon, Panginoon, tinatanggap namin ang biyaya mo. Tinatanggap namin ang kapangyarihan mo na sumasakop sa aming mga kahinaan. Kung kami man ay may sugat ng kahapon, pagalingin mo. Kung kami man ay may bigat sa kasalukuyan, tulungan mo kaming magpahinga sa iyo. Kung may kinatatakutang bukas, punuin mo ng pag-asa ang aming puso. Ama, sa oras na manghina ang aming laman, paalalahanan mo kami na ikaw ang lakas ng aming puso. Sa oras na mabigo kami, paalalahanan mo kami na hindi nagtatapos dito ang lahat, sapagkat sa iyo, laging may bagong simula. Panginoon, inilalapit din namin ang aming mga mahal sa buhay, ang aming pamilya na minsan ay nahaharap sa pagsubok ng kakulangan, pagkakasakit o hindi pagkakaunawaan. Naway ikaw ang maging sentro ng aming mga tahanan. Naway punuin mo kami ng pagmamahalan, kapatawaran at pagkakaisa. Idinudulog din namin ang aming mga kaibigan at kapwa na dumaraan sa kani-kanilang laban. Panginoon, ikaw ang nakakakita ng kanilang mga luha na hindi nakikita ng iba. Ikaw ang nakakarinig ng kanilang mga dasal na hindi nila maibulala sa salita. Naway maranasan nila ang presensya at kalakasan mo sa gitna ng kanilang paghihirap. At higit sa lahat, itinataas namin sa iyo ang aming bansa. Ama, kaawaan mo ang Pilipinas sa gitna ng mga krisis, korupsyon at kahirapan. Ikaw ang aming pag-asa. Gamitin mo ang mga mananampalataya upang maging ilaw at asin ng bayan. Naway makita ang katotohanan, katarungan at kapayapaan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Sa ngalan ni Jesus, idinedeklara namin ang pananampalatayang ito. Kapag mahina kami, ikaw ang lakas namin. Kapag naguguluhan kami, ikaw ang karunungan namin. Kapag takot ang bumabalot, ikaw ang kapayapaan namin. Kapag lahat ay nawawala, ikaw ang tanging hindi nawawala. Idinedeklara namin na kami ay higit pa sa mananagumpay dahil kay Kristo. Idinedeklara namin na wala nang makapaghihiwalay sa amin sa iyong pagmamahal. Hindi kamatayan, hindi buhay, hindi kasalukuyan, hindi hinaharap,
ni anumang nilalang. At kaya ngayon, O Diyos, pinipili naming magtiwala sa iyo. Pinipili naming sumuko sa iyong kalooban. Pinipili naming maniwala na ang iyong mga plano ay laging mas mataas at mas maganda kaysa sa plano namin. Aming Ama, wala kaming ibang maiaalay kundi ang aming buong puso at buhay. Sa lahat ng aming ginagawa, naway makita ang iyong kabutihan at katapatan. Sa lahat ng aming salita, naway marinig ang papuri sa iyo. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Alam ko, Panginoon, hindi madali ang mamuhay sa mundong puno ng kaguluhan at kawalan ng katiyakan. May mga sakuna, may pagkatalo, at may sugat na hindi agad naghihilom. Ngunit salamat dahil malinaw ang iyong pangako. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang abutin ng kaisipan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at isipan kay Kristo Jesus. Filipos 4:7. Kaya ngayong umaga, hinihiling ko ang kapayapaang iyon, hindi galing sa mundo, kundi galing sa iyo lamang. Panginoon, dala ko ang maraming pasanin. May mga bagay na hindi ko kayang ikwento sa iba, ngunit batid kong walang lihim sa iyo. Alam mo ang bigat ng puso ko. Ang mga gabing umiiyak ako nang walang nakakakita, at ang mga pangarap na tila naglaho. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, nananampalataya akong ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang. Tulad ng sinabi mo sa 2 Korinto 12:9. Sapat ang aking biyaya para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan. Kaya Panginoon, sa bawat kahinaan ko, ipakita mo ang iyong lakas. Sa bawat takot ko, palitan mo ng tapang. Sa bawat lungkot, bigyan mo ng kagalakan mula sa langit. Huwag mo akong hayaang malunod sa pangamba. Bagkus, tulungan mo akong lumutang sa iyong biyaya. Nauunawaan kong hindi maiiwasan ang bagyo ng buhay. Ngunit gaya ng sinabi sa awit 46:1, ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo tuwina sa oras ng kagipitan. Kaya sa bawat bagyo, ikaw ang aking kanlungan. Maaaring hindi agad tumigil ang ulan, ngunit tiyak kong hindi mo ako iiwan. Lord, minsan nagtatanong ako, bakit kailangang mangyari ito? Ngunit kahit hindi ko makita ang sagot, nagtitiwala akong hindi ka nagkakamali. Ikaw ang Diyos na nakakaalam ng wakas mula sa simula. At gaya ng Roma 8:28, lahat ng bagay ay kumikilos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos. Kaya isinusuko ko ang lahat, ang mga iniiyakan ko, ang mga pangarap na tila naglaho, at ang mga bagay na hindi ko maunawaan. Alam kong mas mabuti ang plano mo kaysa sa akin. Ama, dalangin ko rin ang aking pamilya. Hinihiling ko ang iyong proteksyon at pagkalinga. Ingatan mo kami laban sa tukso, laban sa plano ng kaaway, at laban sa kawalan ng pag-asa. Bigyan mo kami ng puso na matibay sa pananampalataya. Tulungan mo kaming manatiling nakatayo sa iyong mga pangako kahit magulo ang paligid. Panginoon, iniaalay ko rin sa iyo ang mga mahal ko sa buhay na may karamdaman, nagdurusa o nasa malayo. Hinihiling ko na abutin mo sila ng iyong kagalingan, lakas at pag-asa. Tulad ng awit 68:11, purihin ang Panginoon. Araw-araw ay pinapasan niya ang ating mga pasanin. Siya ang ating Diyos na nagliligtas. Salamat dahil araw-araw, pinapasan mo ang aming bigat. Kapag natatalo ako ng kalungkutan at takot, pinaaalala mo sa akin ang 2 Korinto 4:8-9.
Sa lahat ng bagay kami nahihirapan, ngunit hindi nagigipit, nababagabag, ngunit hindi nawawalan ng pag-asa, inuusig, ngunit hindi pinababayaan, ibinabagsak, ngunit hindi tuluyang pinapatay. Salamat Panginoon, dahil kahit madapa ako, binabangon mo ako. Kahit mapagod ako, ikaw ang nagbibigay ng bagong lakas. At Lord, hindi lamang sarili ko ang dalangin ko. Ipinapanalangin ko rin ang aming bayan. Nakikita mo ang luha ng Pilipinas, ang kahirapan, ang kawalan ng hustisya, ang katiwalian. Lord, ikaw ang magdala ng tunay na pagbabago. Itaas mo ang mga leader na may takot sa iyo at ibaba ang mga pusong mapang-abuso. Pagalingin mo ang sugat ng aming bansa at gawin mo kaming ilaw ng iyong pangalan sa mga bansa. Turuan mo rin akong manalangin hindi lamang kapag may problema, kundi dahil nais kong laging kasama ka. Turuan mo akong magpasalamat hindi lang sa magagandang panahon, kundi lalo na sa oras ng bagyo. Turuan mo akong magpuri kahit may luha. Turuan mo akong kumapit kahit gusto ko nang sumuko. Ama, ipinagkakatiwala ko rin sa iyo ang aking kinabukasan. Hindi ko alam ang mangyayari bukas, ngunit alam kong naroon ka na. Ikaw ang Diyos ng kahapon, ngayon, at bukas. Kaya kahit hindi ko makita ang susunod na hakbang, nagtitiwala akong hawak mo ang aking kamay. Panginoon, tulungan mo akong huwag masyadong tumuon sa mga bagay na panandalian tulad ng 2 Korinto 4 talata 17 hanggang 18. Ang magaang kapighatiang ito ay sandali lamang, ngunit nagbubunga ng walang hanggang kalwalhatiang higit sa lahat. Kaya't hindi namin pinapansin ang mga bagay na nakikita, kundi ang mga bagay na hindi nakikita. Sapagkat ang mga bagay na nakikita ay pansamantala, ngunit ang mga bagay na hindi nakikita ay walang hanggan. Bigyan mo ako ng pananampalataya na matibay, katulad ng kay Horatio na kahit nasa dagat ng kawalan, nasabi pa rin, "It is well with my soul." At kung darating ang oras na dadaan ako sa malalim na tubig o apoy ng pagsubok, hawakan mo ako, Panginoon. Sapagkat gaya ng sabi sa Isayas 43 talata 2, kapag dumaan ka sa malalim na tubig, sasamahan kita. Kapag tumawid ka sa ilog, hindi ka malulunod. Kapag dumaan ka sa apoy, hindi ka masusunog. Salamat, Panginoon, dahil sa iyo may katiyakan ng bukas. Salamat dahil ang mga sugat ay nagiging daan ng kagalingan, ang mga luha ay nagiging binhi ng kagalakan, at ang mga kabiguan ay nagiging tulay ng mas malalim na pananampalataya. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Lord, kumakapit ako sa pangakong yon. Nananalig ako na sa pamamagitan ng dugo ni Jesus at kapangyarihan ng iyong Espiritu, kaya mong baguhin ang puso kong puno ng kahinaan at kasalanan. Inaamin ko, Panginoon, na maraming beses kong pinilit baguhin ang sarili ko. Pinilit kong maging mas mabait, mas matiyaga, mas banal sa sariling paraan. Pero palagi akong bigo. Bumabalik ako sa dati kong ugali, kasalanan, at kahinaan. Kaya ngayon, idinideklara ko na hindi sapat ang sarili kong kakayahan. Hindi sapat ang disiplina. Hindi sapat ang pagsisikap. Ikaw lamang, Panginoon, ang tunay na makapagbabago sa akin. Kaya't sinasabi ko, Lord, wala na akong ibang panghahawakan kundi ikaw. Wala na akong ibang aasahan kundi ang biyaya mo. Basagin mo ang aking puso at gawin mo itong bago. Salamat sa himala ng iyong biyaya, Panginoon. Sa kabila ng katigasan ng aking puso, hindi mo ako pinabayaan. Minahal mo ako, tinawag mo ako,
at binigyan mo ng bagong simula. Salamat dahil hindi mo lang inayos ang lumang puso, kundi pinalitan mo ito. Binago mo ang aking pag-iisip at espiritu. Dahil dito, may pag-asa ako. Hindi ko na kailangang manatiling alipin ng kasalanan. Hindi ko na kailangang maging biktima ng aking kahinaan. Kay Kristo, may bago akong buhay. Salamat din, Panginoon, sa kapangyarihan ng iyong ebanghelyo. Hindi lang ito salita o kwento, kundi kapangyarihan na nagbibigay ng kaligtasan. Hindi lang ito tungkol sa langit pagkatapos ng kamatayan, kundi bagong buhay habang nabubuhay. Sa bawat araw, may kapangyarihan kang baguhin ako. Kaya ngayon, idinadalangin ko, ipagpatuloy mo ang gawaing iyon sa aking puso. Turuan mo akong lumakad sa kabanalan. Hindi man ako magiging perpekto, alam kong ikaw ang magpapabanal sa akin. Lord, alisin mo sa akin ang lahat ng natitirang pride, galit, inggit at maling hangarin. Linisin mo ako at punuin ng espiritu mo. Turuan mo akong mahalin ang tama at talikuran ang mali. Bigyan mo ako ng pusong handang sumunod, kahit mahirap, kahit masakit, kahit hindi komportable. Tulad ng panalangin ni David sa awit 51 talata 10. Lumikha ka sa akin ng malinis na puso, O Diyos, at magbago ka ng matatag na espiritu. Lord, gawin mo akong bago araw-araw. Huwag mong hayaan na manatili ako sa dati. Hayaan mong lumago ako at mas lalong maging kawangis ni Jesus. Alam kong ang pagbabago ay hindi overnight. Tulad ng buto na dahan-dahang nagiging puno, ganoon din ang paglago ko. Kaya bigyan mo ako ng tiyaga at disiplina na manatili sa salita mo, maging tapat sa panalangin at sumunod sa espiritu. Turuan mo rin akong maging maunawain sa iba dahil lahat kami ay nasa proseso ng pagbabago. Lord, maraming tukso sa mundo. Ang kasalanan ay laging kumakatok. Ang makamundong pagnanasa, pride at galit ay laging nariyan. Pero salamat dahil hindi na ako alipin ng mga ito. May kapangyarihan na akong tumanggi dahil ang espiritu mo ang nagbibigay ng lakas. Kaya idinideklara ko ngayon, ako ay malaya sa pangalan ni Jesus. Hindi na ako alipin ng nakaraan. Ako ay bagong nilalang kay Kristo. Ang luma ay lumipas at ang bago ay dumating. Panginoon, salamat sa iyong salita na parang apoy at martilyo gaya ng Jeremias 23 talata 29. Hayaan mong ang salita mo ay maging apoy na sumusunog sa pride, galit at kasakiman sa puso ko. Hayaan din na ito'y maging martilyo na babasag sa lahat ng matigas na bahagi ng aking puso. Basagin mo ang mga pader ng pagiging matigas ang ulo. Basagin mo ang mga stronghold ng kasalanan at buuin mo ako ayon sa iyong kalooban. O Diyos, ayaw kong manatili sa dati. Gusto kong araw-araw maging kawangis ni Jesus, kaya't gawin mo akong banal, masunurin at tapat. Bantayan mo ako laban sa pride at sa paghahangad ng papuri ng tao. Turuan mo akong itaas si Kristo at hindi ang sarili ko. Lahat ng ginagawa ko ay para sa iyong kaluwalhatian. Alam ko, Panginoon, na hindi lang para sa akin ang ebanghelyo. Hindi mo ako binago para manatiling tahimik. Tinawag mo ako upang ipahayag ang mabuting balita. Sinabi mo sa Marcos 16 talata 15, humayo kayo sa buong mundo at ipangaral ang ebanghelyo. Kaya hinihiling ko, bigyan mo ako ng tapang na ibahagi ang iyong salita. Bigyan mo ako ng compassion sa mga nawawala, wisdom kung paano magsalita, at lakas ng loob kahit mahirap. Gamitin mo ang aking buhay bilang patotoo ng iyong kapangyarihan. Hayaan mong makita ng tao si Jesus sa akin, sa salita, sa gawa,
at sa pamumuhay. Panginoon, iba-iba ang tawag mo sa bawat isa. May tinawag kang mangaral, magturo, magbigay, maglingkod at manalangin. Ano man ang tawag mo sa akin, hayaan mong gawin ko ito ng buong puso. Kung magsasalita, bigyan mo ako ng tapang. Kung magbibigay, bigyan mo ako ng resources. Kung maglilingkod, bigyan mo ako ng lakas. Kung mananalangin, bigyan mo ako ng consistency at katapatan. Lord, gamitin mo ako sa anumang paraan na makapagpapalago ng iyong kaharian. Hindi para sa akin, kundi para sa iyo. At ngayon, Panginoon, bantayan mo ang puso ko habang naglilingkod. Huwag mong hayaang mahulog ako sa tukso ng kayabangan o pagkilala. Paalalahanan mo ako na lahat ng kaluwalhatian ay para sa iyo lamang. Turuan mo akong magpakumbaba at maglingkod ng may dalisay na puso. Panginoon, dinideklara ko na hindi ako mahihiya sa Ebanghelyo. Hindi ako mahihiya sa pagbabago na ginawa mo sa aking buhay. Hindi ako mahihiya sa iyong salita. Kahit pagtawanan ako ng mundo, Panginoon, handa akong magsisi, magbago, sumunod at magsakripisyo. Turuan mo akong buhatin ang aking krus araw-araw at sundan ka saan mo man dalhin. Salamat, Panginoon, dahil sa iyo may bagong simula ako. Salamat sa apoy ng iyong salita na naglilinis at sa martilyo ng katotohanan na bumabasag sa katigasan ng puso. Salamat dahil hindi mo ako pinabayaan sa kahinaan, kundi binago mo ako sa pamamagitan ng biyaya. At salamat dahil hindi pa tapos ang iyong gawain sa akin. Patuloy mo akong bubuuin at gagawing kawangis ni Kristo. Kaya sa araw na ito, Panginoon, isinusuko ko muli ang aking puso sa iyo. Ikaw ang hari. Ikaw ang mamuno. Ikaw ang manguna. Huwag mong hayaang dayain ako ng kaaway. Paalalahanan mo ako na ako ay bagong nilalang kay Kristo. Ang luma ay lumipas at ang bago ay narito na. Salamat, Panginoon, sa biyaya ng pagbabago, sa kapangyarihan ng Espiritu at sa iyong pag-ibig na walang hanggan. Aming Ama, una sa lahat, nagpapasalamat kami sa regalo ng buhay. Marami ang hindi na nagising na ngayong umaga, ngunit kami ay narito pa rin. Hindi dahil kami ay karapat-dapat, kundi dahil ikaw ay mabuti. Salamat sa bawat tibok ng puso, sa lakas ng aming katawan, at sa kaligtasan ng aming pamilya. Salamat din sa mga simpleng bagay na madalas naming nakakaligtaan. Ang init ng araw, ang malamig na hangin, ang pagkain sa mesa, ang bubong na nagbibigay proteksyon, at ang mga taong nagmamahal sa amin. Lahat ng ito ay biyaya mula sa iyo. Salamat din sa mga pagsubok, sapagkat sa bawat paghihirap, natututo kaming kumapit sa iyo. Salamat sa mga luha, sapagkat natututo kaming magpakumbaba. Salamat sa bawat pagkakataong kami ay nadapa, dahil doon namin nakikita ang iyong muling pagtindig. Panginoon, inaamin namin na hindi kami laging tapat. May mga oras na kami ay nagkukulang, nag-aalala, natatakot, at nawawalan ng tiwala. May mga pagkakataon na inuuna namin ang aming sariling kagustuhan kaysa ang iyong kalooban. Patawarin mo kami, Ama, sa mga salitang nakasakit, sa mga desisyong padalos-dalos, at sa mga sandaling kami ay lumayo sa iyo. Patawarin mo kami kung minsan ay nakalimot kaming manalangin at sa halip ay umasa sa aming sariling lakas. Ngayon, buong puso naming sinasabi, Panginoon, kami ay nagsisisi. Linisin mo kami. Baguhin mo ang aming puso at isipan upang maging kaaya-aya ang aming buhay sa iyong harapan. O Diyos, gaya ni Haring Hezekiah,
na nakatanggap ng balitang siya'y mamamatay, nais naming matutong humarap sa iyo at hindi sa aming takot. Nakakatakot ang ideya ng katapusan, ngunit ipinakita mo na walang imposible sa iyong kamay. Nang siya ay lumapit at manalangin, narinig mo siya, nakita mo ang kanyang mga luha at dinugtungan mo ng 15 taon ang kanyang buhay. Kung kaya mong baguhin ang hatol ng kamatayan para kay Hezekiah, naniniwala kaming kaya mong baguhin din ang aming sitwasyon. Kung kaya mong pahabain ang buhay niya, kaya mong palawigin ang aming pag-asa. At sa tuwing pakiramdam namin tapos na, tinuturo mo na hindi pa tapos ang kwento dahil ikaw ang may huling salita. Aming Ama, gaya ni Hana na sobrang lungkot at halos mawalan ng gana dahil wala siyang anak, lumapit siya sa iyo at buong puso niyang ibinuhos ang kanyang hinanakit. At sinagot mo siya, binigyan ng anak na naging dakilang propeta. Kaya Panginoon, kami na may mga pangarap na matagal nang ipinagdarasal, mga kahilingan na parang walang kasagutan, turuan mo kaming magtiwala. Tulungan mo kaming magpatuloy sa panalangin kahit parang walang sagot. Aming Ama, gaya ni Hana, iniaalay namin sa iyo ang aming mga pangarap para sa aming pamilya, kalusugan at kinabukasan. Panginoon, gaya ni Paul at Silas na nakakulong ngunit hindi nagreklamo, kundi umawit at nanalangin, tinuruan mo kaming manampalataya sa gitna ng kadiliman. Niyanig mo ang bilangguan at nabuksan ang mga pintuan. Marami rin kaming pagkakakulong, takot, depresyon, pagkabalisa, o problemang parang walang solusyon. Ngunit naniniwala kami sa panalangin. Kaya mong yanigin ang aming sitwasyon. Kaya mong alisin ang tanikala at palayain ang aming puso. Aming Ama, si Job na nawalan ng lahat, ngunit nagtiwala pa rin, ay patunay ng iyong katapatan. Sa huli, ibinalik mo at dinoble pa ang kanyang pagpapala. Kaya Panginoon, sa pagkawala man, naniniwala kami na may panibagong simula. Naaalala rin namin ang mga disipulo na natakot sa bagyo, ngunit sa isang salita mo, tumahimik ang dagat. Panginoon, sa mga bagyong dumarating sa aming buhay, hayaan mong marinig namin ang iyong tinig na nagsasabing, tumahimik ka. At gaya ng babaeng inaagasan ng dugo sa loob ng 12 taon, na buong tapang na lumapit at humipo sa damit ni Jesus, nais din naming manampalataya na sapat ang isang paglapit sa iyo upang makamit ang kagalingan. Aming Diyos, ang panalangin ay hindi kahinaan, kundi kalakasan, sapagkat dito namin isinusuko ang lahat sa iyo. Madalas gusto naming kontrolin ang lahat ng sitwasyon, ngunit tinatanggap naming hindi namin kaya sa aming sariling lakas. Kaya ngayon, sinasabi namin, Diyos, hindi ko kaya, pero kaya mo. Minsan pakiramdam namin ay hindi mo kami naririnig, ngunit pinapaalala mo na ang panalangin ay hindi laging para mawala agad ang problema, kundi upang dumating ang iyong presensya. At kapag naroon ka, nagbabago ang lahat. Ngayon, Ama, isinusuko namin ang lahat ng pasanin, ang mga pag-aalala na bumabagabag sa gabi, ang mga luha na bumabagsak sa unan, at ang mga pangarap na natutulog sa aming puso. Tulungan mo kaming manampalataya gaya ni Hezekiah, magpatuloy gaya ni Hana, at umawit gaya ni Paul at Silas kahit sa gitna ng dilim. Panginoon, sinabi mo sa awit 50 talata 15, tumawag ka sa akin sa araw ng kagipitan at ililigtas kita at ikaw ay magbibigay luwalhati sa akin. Kaya ngayong may bigat kaming dala, kumakapit kami sa iyong pangako. Sinabi mo rin sa awit 20, ang tinig ng Panginoon ay makapangyarihan. Kaya Ama,
Hayaan mong marinig namin ang iyong tinig sa gitna ng problema. At sinabi mo na ikaw ay nakaluklok pa rin bilang hari. Kahit may baha, kahit may unos. Kaya Panginoon, sa kabila ng lahat, ikaw pa rin ang aming Diyos at Hari. Amang Diyos, nagpapasalamat kami sa lahat. Salamat sa aming pamilya, sa mga kaibigan na nagbibigay suporta, at sa aming simbahan na gumagabay sa pananampalataya. Salamat Panginoon, dahil kahit kami ay nagkukulang, nananatili kang tapat. Kahit minsan kami ay lumalayo, hindi mo kami binibitawan. Salamat sa pag-ibig mo na walang hanggan, sa awa mo na walang kapantay, at sa biyaya mo na laging bago araw-araw. Ama, sa mga oras na kami ay mahina, palakasin mo kami. Kapag kami ay nalulumbay, bigyan mo ng kagalakan. Kapag kami ay natatakot, puspusin ng tapang. Kapag kami ay nadidismaya, paalalahanan na ang iyong mga pangako ay tiyak. Turuan mo kaming huwag sumuko, sapagkat ikaw ay kasama namin. Sa ngalan ni Jesus, idinedeklara namin na ang bawat tanikala ng takot ay mapuputol. Ang bawat pinto ng pagpapala ay mabubuksan. Ang bawat sugat ay gagaling. Ang bawat problema ay magkakaroon ng solusyon ayon sa iyong kalooban. Ang aming pamilya ay lalakad sa pag-ibig at pananampalataya. Ang aming bayan ay patuloy mong iingatan at pagbibiyayaan. Aming Diyos, naniniwala kami na ang bawat himalang ginawa mo noon ay kaya mo ring gawin ngayon. At sa pagtatapos ng panalangin ito, Ama, kami ay nagpapasalamat. Salamat sa kapayapaan na lumalampas sa aming pangunawa. Salamat sa lakas na galing sa iyo. Salamat sa himalang paparating at sa mga tagumpay na nakahanda na para sa amin. Lahat ng aming pasanin, takot, hinanakit, at pangarap, isinusuko namin sa iyong trono. Naniniwala kami na ikaw ang gagawa ng paraan. Ikaw ang magbubukas ng pinto at ikaw ang magbibigay ng sagot. Sa bawat himala at sa bawat tagumpay, ikaw lamang ang maluluwalhati. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Panginoon, sinusubukan kong labanan ng buhay gamit lang ang sarili kong lakas. Pero paulit-ulit mo akong tinuturuan na hindi ko ito kakayanin mag-isa. Salamat dahil sa bawat pagkatalo ko, doon ko nakikita ang katapatan mo. Sa bawat kahinaan ko, doon ko natutuklasan ang iyong kalakasan. At sa bawat luha ko, doon ko nararamdaman ang iyong pagyakap. Kaya ngayon, gaya ni Moses sa bundok, itataas ko ang aking mga kamay bilang tanda ng pagsuko. Lord, hindi ako sapat. Hindi ko alam ang lahat. Hindi ko kontrolado ang mga sitwasyon. Pero naniniwala ako, ikaw ang Diyos na laging sapat. Sa iyo ako kumukuha ng lakas. Sa iyo ako kumakapit ng pag-asa. At sa iyo ko iniaalay ang lahat ng laban na nasa harapan ko. Tulungan mo akong maalala na hindi ang sariling talino, diskarte, o lakas ang magdadala ng tagumpay. Katulad ng nangyari sa Israel, ang totoong tagumpay ay nangyayari kapag nakatuon ang puso ko sa iyo. Kaya ngayon, bago pa man magsimula ang mga laban sa araw na ito, inuuna na kitang sambahin at papurihan, sapagkat naniniwala ako na kapag ikaw ang nauna, lahat ay susunod. Panginoon, kung minsan, parang si Moses din ako, napapagod. Nagsisimula akong manalangin ng may sigla, pero habang tumatagal, nanghihina ako. Ang mga kamay kong nakataas, bumababa. Ang mga salitang puno ng pananampalataya, napapalitan ng pagdududa. Ang apoy ng pagsamba,
Minsan ay tila nagiging abo. Pero salamat Lord, dahil hindi mo ako hinahayaang mag-isa. Katulad ng pagdala mo kina Aaron at Hur para alalayan si Moses, pinapadala mo rin sa akin ang mga tao, mga kaibigan, kapamilya, kapwa mananampalataya, para ipaalala sa akin na hindi ako nag-iisa. Salamat sa mga taong nagdarasal para sa akin kahit hindi ko alam. Salamat sa mga nag-aabot ng encouraging words, sa mga humahawak ng kamay ko sa gitna ng iyak, at sa mga nagiging sandalan ko kapag ako'y mahina. At higit sa lahat, salamat sa Espiritu Santo na siyang tunay na umaalalay. Kapag ubos na ako, ikaw ang nagbibigay ng bagong hininga. Kapag ang puso ko ay puno ng bigat, ikaw ang nagpapaluwag nito. Kaya ngayong umaga, sinasabi ko, Holy Spirit, punuin mo ako muli. Palakasin mo ako. Itaas mo ako, Lord. Maraming laban ang kaharap ko ngayon. May mga bills na kailangang bayaran. May mga desisyon na hindi ko alam kung paano gagawin. May mga problema sa pamilya. May mga sakit na hindi ko maintindihan. May mga panalangin na hanggang ngayon ay tila walang sagot. Minsan, Lord, naiiyak na lang ako sa bigat ng lahat. Pero kahit hindi malinaw sa akin, alam kong malinaw ito sa iyo. Kahit hindi ko kontrolado ang sitwasyon, alam kong hawak mo ang lahat. Kaya pipiliin kong sumamba. Pipiliin kong magtiwala. Pipiliin kong itaas ang aking mga kamay kahit nanginginig na ito sa pagod. Sapagkat ang pagsamba ko, Lord, ay hindi nakabase sa sitwasyon. Ang pagsamba ko ay nakabase sa katotohanan na ikaw ay Diyos, ikaw ay mabuti, at ikaw ay tapat magpakailanman. Panginoon, minsan gusto kong lumaban kagaya ng iba. Gusto kong kontrolin ang lahat. Gusto kong solusyonan lahat agad. Pero tinuturuan mo akong umakyat ng bundok gaya ni Moses. Hindi para takasan ng laban, kundi para ipakita na iba ang paraan ng mga anak ng Diyos. Hindi espada, hindi galit, hindi sariling diskarte, kundi pagsamba, tiwala at pananalig. Lord, turuan mo akong piliin ang bundok ng pagsamba kaysa sa kapatagan ng sariling lakas. Turuan mo akong piliin ang magtaas ng kamay kaysa magtaas ng boses sa galit. Turuan mo akong piliin ang lumuhod sa panalangin kaysa pilitin ang mga bagay na hindi ko naman hawak. Diyos, salamat dahil tinatanggap mo ang pagsamba ko kahit hindi ito perpekto, kahit may halong pagod, may halong tanong, at may halong iyak. Ikaw pa rin ang tinatanggap mo sapagkat para sa iyo, hindi sa ganda ng boses o haba ng panalangin sinusukat ang pagsamba, kundi sa katapatan ng puso. Ngayon, Lord, sinasabi ko, kahit hindi ko naiintindihan, magtitiwala pa rin ako. Kahit may sakit sa puso, pupurihin pa rin kita. Kahit hindi ko alam kung kailan darating ang sagot, patuloy kong itataas ang iyong pangalan. Lord, baka may nanonood o nakikinig ngayon na kagaya ko, napapagod, nawawalan ng lakas, parang susuko na. Dalangin ko, abutin mo siya ngayon. Palibutan mo siya ng iyong kapayapaan. Ipaalala mo sa kanya na hindi siya nag-iisa. At higit sa lahat, punuin mo siya ng tapang at lakas na galing sa iyo. Kung kami man ay nasa bundok ng tagumpay o nasa lambak ng pagsubok, ikaw pa rin ang aming pupurihin. Sapagkat alam namin, Lord, hindi mo kami iiwan. Ang laban ay hindi amin, kundi iyo. At dahil ikaw ay Diyos na hindi kailanman natatalo, siguradong may tagumpay kaming makakamtan. Panginoon, maraming Pilipino ngayon ang dumadaan sa mabibigat na laban. Mga magulang na nagtatrabaho abroad para lang may maipadala sa pamilya. Mga kabataang nag-aaral kahit kulang ang pera pambayad ng tuition. Mga manggagawang pagod araw-araw
pero hindi sapat ang sahod. Mga nanay na nag-aalaga ng anak na may sakit, mga tatay na naghahanap ng trabaho, mga estudyanteng naliligaw ng landas. Lord, abutin mo po silang lahat. Ipaalala mo sa kanila na hindi sila nag-iisa sa kanilang laban dahil ikaw ay Diyos na sumasama at nagtatagumpay para sa kanila. Lord, naway maging liwanag ka sa gitna ng kadiliman ng aming bayan. Sa gitna ng kaguluhan, ikaw ang kapayapaan. Sa gitna ng kahirapan, ikaw ang tagapagkaloob. Sa gitna ng kawalan ng hustisya, ikaw ang katuwiran. Sa gitna ng pagkakawatak-watak, ikaw ang nagbubuklod. Naway makita ka ng bawat Pilipino bilang tanging pag-asa. Lord, gawin mo akong tao ng pagsamba. Naway sa tuwing may laban, una kong reaksyon ay hindi takot, kundi pananalangin. Hindi pagdududa, kundi pagsamba. Naway ang puso ko ay manatiling nakatuon sa iyo at ang aking mga kamay ay palaging nakataas bilang tanda ng pagtitiwala. At kung sakaling mapagod akong muli, paalalahanin mo ako na hindi ko kailangang mag-isa, na andyan ang komunidad ng mga mananampalataya at higit sa lahat, andyan ka para magbigay ng bagong lakas. Panginoon, inaangkin ko ang kapayapaan mo. Inaangkin ko ang tagumpay na galing sa iyo. Inaangkin ko ang biyaya at kalakasan na sapat para sa bawat araw. At higit sa lahat, inaangkin ko ang katotohanan na mahal mo ako at iyon ang pinakamalaking dahilan para patuloy akong sumamba. Kaya ngayon, sa umagang ito, buong puso kong sinasabi, Lord, Ikaw ang Diyos ng aking laban. Ikaw ang Diyos ng aking pamilya. Ikaw ang Diyos ng aking kinabukasan. Ikaw ang Diyos ng aking buong buhay. Salamat dahil hindi mo ako iniiwan. Salamat dahil tapat ka. Salamat dahil sa bawat taas ng kamay at bawat bugso ng papuri, kumikilos ang langit. Salamat sa mga panalangin na sinasagot mo at salamat din sa mga panalangin na hindi pa sinasagot dahil alam mo ang tamang oras. Salamat sa mga pintong binubuksan mo at salamat din sa mga pintong isinara mo dahil alam mo ang hindi makakabuti sa akin. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Panginoon, ako'y lumalapit sa iyo ngayon na may pusong mapagpakumbaba. Hindi dahil ako'y karapat-dapat, kundi dahil alam ko na ako ay tinawag, minahal at pinagpala. Hindi dahil sa sarili kong gawa, kundi dahil sa iyong dakilang pag-ibig. Ang pag-ibig mo, Panginoon, ay hindi gaya ng pag-ibig ng tao na may hangganan, na nagbabago depende sa aming kalagayan o sa aming pagganap. Ang pag-ibig mo ay walang hanggan, walang kondisyon, at hindi kailanman nagmamaliw. Salamat po, Ama, sa araw na ito. Salamat na muli akong nagising, humihinga, nakakaunawa, nakakatayo. Salamat sa bagong pag-asa na dala ng bagong umaga. Salamat sa kaligtasan, sa biyaya, at sa kapatawaran na lagi mong handang ipagkaloob. Salamat sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, at sa mga mahal ko sa buhay. Salamat sa mga simpleng bagay na madalas kong nakakaligtaan. Ang hangin na aking nilalanghap, ang tubig na aking iniinom, ang pagkain na nasa harapan ko, at ang kakayahang mabuhay pa sa araw na ito. Panginoon, tunay ngang napakadakila ng iyong pag-ibig. Sabi sa iyong salita sa isa, Juan 4:8, Diyos ay pag-ibig. Hindi lamang ito isang aksyon na ginagawa mo, kundi ito mismo ang iyong pagkatao. Ang lahat ng bagay na ginagawa mo, lahat ng pagpapala, lahat ng disiplina, lahat ng plano ay nanggagaling mula sa iyong dalisay na pag-ibig. At kami,
bilang iyong mga anak ay patuloy na nakakaranas nito araw-araw. At kung minsan, Lord, hindi ko naiintindihan kung bakit ganito kalalim, kalawak, at kataas ang iyong pag-ibig. Pero sa Juan 3 talata 16, malinaw na malinaw. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Lord, sino ba ako para ibigay mo ang iyong anak para sa akin? Sino ba ako para pag-alayan mo ng sakripisyo at dugo? At gayon pa man, ginawa mo ito, hindi dahil mabuti ako, kundi dahil mabuti ka. Hindi dahil karapat-dapat ako, kundi dahil karapat-dapat ka sa lahat ng pagpupuri at pasasalamat. Jesus, salamat dahil pinili mong bumaba mula sa langit para iligtas ako. Pinili mong maghirap, ipako sa krus, at akuin ang lahat ng kasalanan ko. Hindi mo ako hinintay na maging perpekto bago mo ako mahalin. Minahal mo ako nung ako'y makasalanan pa, nung ako'y tumatalikod pa, nung ako'y nagkakamali at naliligaw pa. Salamat Lord, dahil hindi mo ako tinanggihan kahit kailan. Hindi mo ako iniwan kahit noong iniwan ako ng iba. Hindi mo ako tinakwil kahit noong paulit-ulit akong bumagsak. Sa halip, lagi mong pinaaalala, mahal kita anak. Walang makapaghihiwalay sa iyo sa aking pag-ibig. Panginoon, ang iyong pag-ibig ay hindi lamang basta emosyon. Ito ay aksyon. Ito ay pag-alay. Ito ay sakripisyo. Ito ay pagtitiis. At ito rin ay pagbabago. Oo, mahal mo ako kung sino ako ngayon. Pero dahil mahal mo ako, hindi mo ako hinahayaang manatili sa dati kong sarili. Ang iyong pag-ibig ay nagtutulak sa akin na magsisi, magbago, at lumapit ng mas malapit sa iyo. Kaya ngayong umaga, Lord, ipinapaubaya ko sa iyo ang lahat ng bahagi ng aking buhay, ang aking puso, isip, katawan, plano, pangarap, at maging ang aking mga kahinaan at kasalanan. Linisin mo po ako, baguhin mo ako, tulungan mo akong maging mas katulad mo. Jesus, salamat din Lord, dahil alam mo ang aking buong pagkatao. Sabi sa Jeremias 1 talata 5, bago pa man kita inanyuan sa sinapupunan, kilala na kita. Bago ka pa man isinilang, itinalaga na kita. Lord, bago pa man ako magkamalay, kilala mo na ako. Alam mo ang pangalan ko, ang bilang ng buhok sa ulo ko, ang mga pangarap ko, ang mga takot ko, at ang mga sikreto ko na walang ibang nakakaalam. At sa kabila ng lahat ng ito, kahit ang mga bahaging hindi maganda, kahit ang mga kahihiyan at kasalanan ko, pinili mo pa rin akong mahalin. Hindi ka tumalikod, hindi ka nandidiri, hindi ka nagsawa. Sa halip, inabot mo ako ng iyong kamay at niyakap ang aking pagkabasag para buuin muli. Lord, sa panahong ako ay nanghihina, ikaw ang aking lakas. Sa oras ng bagyo, ikaw ang aking kanlungan. Sa oras ng pangamba, ikaw ang aking kapayapaan. Salamat dahil kahit hindi ko laging nakikita, pinoprotektahan mo ako sa mga panganib na hindi ko namamalayan. Pinagpapala mo ako bago pa man ako humiling. Pinapatawad mo ako kahit minsan hindi ko kayang patawarin ang sarili ko. At higit sa lahat, tinuturuan mo akong magmahal gaya ng pagmamahal mo. Tapat, totoo, at walang hinihinging kapalit. Panginoon, hinihiling ko ngayong umaga na baguhin mo ang aking puso. Tulungan mo akong talikuran ang mga maling gawain. Tulungan mo akong piliin ang kabanalan.
Hindi dahil takot ako sa parusa, kundi dahil mahal kita at nais kong bigyang kaluguran ka. Turuan mo akong maging mapagpatawad gaya mo. Turuan mo akong magmahal ng iba kahit mahirap, kahit minsan hindi sila karapat-dapat, dahil ganoon din naman ang ginawa mo para sa akin. Lord, gawin mo akong daluyan ng iyong pag-ibig, naway makita ng mga tao sa aking buhay na ako ay iyong anak, dahil nakikita nila ang iyong liwanag at pag-ibig sa akin. At kung minsan, Lord, inaamin ko na mahirap. May mga araw na gusto kong sumuko. May mga gabi na ako'y umiiyak mag-isa. May mga sitwasyon na hindi ko alam kung saan kukuha ng lakas. Pero sa Roma, 8 talata, 38 hanggang 39, pinapaalala mo, walang makapaghihiwalay sa atin mula sa pag-ibig ng Diyos. Hindi kamatayan, hindi buhay, hindi kasalukuyan, hindi hinaharap, wala ni anong kapangyarihan, wala ni anumang nilikha ang makakapaglayo sa amin mula sa iyong pag-ibig na nasa kay Kristo Jesus. Lord, sa katotohanan ito, ako ay kumakapit. Kahit anong mangyari, sigurado ako, hindi mo ako iiwan, hindi mo ako pababayaan. Kaya't Panginoon, ngayong umaga, inuuna kita. Inuuna ko ang iyong presensya. Inuuna ko ang iyong pag-ibig at humihiling ako na samahan mo ako sa buong araw na ito. Sa bawat desisyon na gagawin ko, gabayan mo ako. Sa bawat tao na makakasalamuha ko, ipakita mo ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ko. Sa bawat problema na darating, ipaalala mo na mas malaki ka kaysa dito. At sa bawat tagumpay na aking makakamtan, tulungan mo akong ibalik sa iyo ang lahat ng papuri at kaluwalhatian. Salamat Panginoong Hesus sa iyong pag-ibig na walang hanggan, biyayang sagana at kapatawarang laging bago. Salamat sa pananampalatayang nagbibigay lakas at sa Espiritu Santo na gumagabay sa akin araw-araw. Kahit ako'y di perpekto, pinili mo akong maging anak mo at binigyan ng plano na mabuti, puno ng pag-asa at tiyak na magtatagumpay. Ama, itinataas ko rin ang lahat ng kapatid kong nakikinig at nakikiisa. Naway maranasan nila ang iyong dakilang pag-ibig. Ipuin mo ang kanilang puso at damhin nila ang iyong kapayapaan. Palitan mo ng kaginhawahan ang bigat na kanilang dinadala. Pagalingin ang sugat ng kanilang puso at ipaalala na sila'y mahalaga, pinatawad at minamahal ng walang hanggan. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Panginoon, salamat sa bawat bagong araw na ipinagkakaloob mo. Salamat sa hininga, sa liwanag, at sa panibagong pag-asa. Sa bawat tibok ng puso ko, nais kitang pasalamatan at purihin. Hindi man ako perpekto, patuloy mo akong minamahal at binibigyan ng pagkakataong makalapit sa iyo. Sa gitna ng lahat ng nangyayari sa mundo, ikaw ang hindi nagbabago. Itinatanghal ko na ikaw ang Diyos sa buhay ko. Ikaw ang sentro ng lahat. Pinupuri kita hindi lang sa salita, kundi pati sa aking puso at gawa. Tanggapin mo ang aking papuri, O Diyos, dahil karapat-dapat kang parangalan magpakailanman. Panginoon, alam ko na ang mga plano mo ay mas mataas kaysa sa aking pangunawa. Kahit minsan hindi malinaw ang direksyon, nagtitiwala ako na ikaw ang gumagabay sa bawat hakbang ko. Salamat sa iyong katapatan. Sa mga panahong hindi ko alam ang gagawin, nariyan ka upang ako'y akayin. Hindi kailanman napako ang mga pangako mo. Kahit ako'y nagkulang, nanatili kang tapat. Pinaalalahanan mo ako na sa lahat ng bagay, may layunin ka. Kaya't ngayon, isinuko ko ang aking sariling plano at inaangkin ko ang plano mong mas mabuti para sa akin. Bigyan mo ako
ng pusong mapagpakumbaba at mata na marunong umasa sa iyo. Nais kong sumunod sa landas na inilaan mo. Ikaw ang Diyos ng katotohanan at ang salita mo ay gabay ng aking buhay. Sa iyo ako lubos na nagtitiwala. Ama, sa gitna ng mga pagsubok at unos ng buhay, ikaw ang aking lakas at sandigan. Kapag ang paligid ay puno ng takot at pag-aalala, ikaw ang nagbibigay sa akin ng kapanatagan. Kahit na tila hindi ko na kaya, pinapatatag mo ako. Salamat dahil sa iyo, hindi ako kailanman nag-iisa. Tulungan mo akong manatiling matatag sa bawat laban, hindi sa sarili kong lakas, kundi sa iyong kapangyarihan. Palakasin mo ang aking loob at linangin mo ang pananampalataya ko. Kapag ang apoy ng pagsubok ay naglalagablab, hawakan mo ako at huwag mo akong pabayaan. Punuin mo ako ng pag-asa at tapang. Sa iyo ko ibinibigay ang lahat ng bigat ng loob dahil alam kong ikaw ang aking tagapagligtas. Ang buhay ay maaring maging mahirap, pero sa iyo may tagumpay. Ikaw ang aking tagapagtanggol, Panginoon. Panginoon, salamat sa pag-ibig mong hindi nagbabago. Isang pag-ibig na hindi nakabase sa aking pagiging karapat-dapat, kundi sa iyong biyaya. Sa dami ng pagkakamali ko, patuloy mo akong tinatanggap. Hindi mo ako tinulak palayo. Bagkus, inakap mo ako ng buong pagmamahal. Napakasarap sa puso na malaman na ako'y tinawag mong anak at kaibigan. Kahit minsan ay duda ako sa sarili ko, pinapaalala mo sa akin na ako'y mahalaga sa iyong mga mata. Salamat sa sakripisyo ni Jesus na nagpatunay ng tunay mong pagmamahal. Sa iyong pag-ibig, natatagpuan ko ang kapayapaan, ang layunin, at ang buong pagkatao ko. Hindi ko man masuklian ang iyong kabutihan. Nais kong ialay ang buhay ko bilang pasasalamat. Salamat, Ama, sa wagas mong pagmamahal. Ngayon, bukas, at magpakailanman. Panginoon, sa araw na ito, muli kong ipinapahayag na ikaw lamang ang pinagkakatiwalaan ko. Maraming boses sa mundo ang gustong ilayo ako sa iyo, pero pinipili kong manatiling tapat sa iyo. Hindi ko hahayaan ang mga kasinungalingan ng kaaway na guluhin ang aking puso. Ikaw ang aking lakas, ang aking kaligayahan, at ang aking tunay na sandigan. Kahit may mga pagkakataong nanghihina ang loob ko, alam kong nariyan ka upang ako'y itayo muli. Pinipili kong manampalataya sa kabutihan mo, kahit hindi ko pa nakikita ang sagot sa aking mga panalangin. Ang puso ko ay patuloy na umaasa sa iyong plano. Panginoon, ikaw lang ang aking Diyos. Hindi ko hahayaang may pumalit sa iyo sa buhay ko. Sa bawat araw, gusto kong mabuhay para luwalhatiin ka. Sa iyo lamang ako umaasa. Banal na Espiritu, hinihiling ko ang iyong patuloy na paggabay sa akin. Sa mundong puno ng tukso at ingay, nais kong marinig ang iyong tinig ng malinaw. Bigyan mo ako ng pusong mapagpakumbaba at taingang handang makinig. Kailangan ko ng iyong karunungan upang makagawa ng tamang desisyon. Ilayo mo ako sa mga daang hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Kung ako man ay maliligaw, hatakin mo ako pabalik. Turuan mo akong mamuhay ng may kabanalan at katotohanan. Panatilihing gising ang aking espiritu upang hindi ako malinlang ng kaaway. Iparamdam mo ang iyong presensya sa bawat sandali, sa trabaho, sa pamilya, at maging sa katahimikan. Ikaw ang aking ilaw sa dilim, ang aking gabay sa bawat hakbang. Salamat, Banal na Espiritu, sa walang sawang pag-akay sa akin. Panginoon, aminado ako na madalas akong mapuno ng takot at pag-aalala. Pero ngayong araw na ito, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng bumabagabag sa puso ko. Hindi ko kayang kontrolin ang lahat ng bagay, pero naniniwala ako na ikaw ang may hawak ng aking bukas. Tulungan mo akong bitawan ng mga bagay na hindi ko kayang baguhin at ipagkatiwala ang lahat sa iyong mga kamay. Palitan mo ang aking takot ng pananampalataya. Punuin mo ako ng kapayapaang galing sa iyo, kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, kunin mo ang aking kabigatan
at bigyan mo ako ng kapahingahan. Sa iyo ko isinuko ang lahat ng aking takot, duda at pag-aalala. Sa presensya mo ako ligtas, hindi ako matitinag dahil ikaw ang aking tagapangalaga. Panginoon, ngayon ay muling inuulit ko ang aking pangako. Ikaw lamang ang Diyos ng puso ko. Si Jesus ang tanging hari ng aking buhay. Wala nang ibang makakaupo sa trono ng puso ko kundi ikaw. Alisin mo ang anumang humahadlang sa relasyon ko sa iyo, mga bagay na nagpapalayo sa akin, kahit gaano pa ito kaakit-akit. Ituwid mo ang aking puso kapag ito'y naliligaw. Banal na Espiritu, tulungan mo akong huwag madistract sa mga bagay na walang kabuluhan. Paalalahanan mo ako araw-araw na si Kristo lang ang sapat. Nais kong mag-focus sa mga bagay na may halaga sa langit. Panginoon, linisin mo ang puso ko mula sa anumang uri ng idolatry. Maging ikaw lamang ang mahalin at pagsilbihan ko sa lahat ng oras. Ikaw ang una, ikaw ang huli, at ikaw ang lahat sa buhay ko. Panginoon, salamat po dahil sa pamamagitan ni Jesus, ako'y buo at tinubos. Hindi na ako alipin ng kahapon, kundi anak mo na may bagong buhay. Tinanggap ko ang kaligtasang hindi ko kayang bayaran. Isang kaloob mula sa iyong walang hanggang pag-ibig. Ang katawan ko ay templo ng banal na Espiritu. Pinili mo ako, minarkahan, at sinilyuhan ng iyong presensya. Hindi ako kulang, hindi ako naiwan. Ako'y kumpleto kay Kristo. Salamat sa dugo ni Jesus na siyang naging kabayaran ng aking kasalanan. Sa krus, itinakda mo ang aking halaga. Mas mahal pa sa ginto't pilak. Paalalahanan mo ako araw-araw na ako'y tagapagmana ng iyong kaharian. Sa panahon ng kahinaan, ipaalala mo na ako'y higit pa sa mananagumpay kay Kristo Jesus. Ikaw ang aking tagapagligtas at sa iyo ang lahat ng papuri. Salamat, Panginoon, sa bawat sandali ng panalangin na ito. Salamat sa iyong presensya, sa kapayapaan na iyong ibinibigay, at sa katiyakang hindi mo kami kailanman iiwan. Lahat ng aming sinabi, iniyakan, at inalay ay itinatagubilin namin sa iyo, O Diyos. Tanggapin mo ang aming pusong mapagpakumbaba at palaging umaasa sa iyong kabutihan. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas. Amen. Maraming salamat sa muli mong paglalaan ng oras upang makasama ako sa sandaling ito ng panalangin. Naway tunay mong nadama ang presensya, kapayapaan, at pag-ibig ng Diyos habang sabay nating itinataas ang ating mga puso sa Kanya. Dalangin ko na sa pagharap mo sa mga hamon, desisyon, at gawain ngayong araw, maranasan mo ang patnubay ng Panginoon. Naway bigyan Kanya ng lakas, talino, at kapanatagan. Tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang, sa bawat paghinga, at sa bawat pagsubok. Kung may laman ang puso mo pasasalamat man, dasal, o isang lihim na kahilingan, maaari mo itong i-comment. Sama-sama tayong lalapit sa Diyos at magtitiwala na pinapakinggan niya ang bawat tinig, kahit ang mga panalangin hindi natin masabi ng malakas. Nawa ay maging tahanan ito ng pananampalataya, isang lugar kung saan nagmamahalan, nagdadamayan, at sabay-sabay lumalago ang ating relasyon sa Diyos. Kung napagpala ka ng panalangin ito, inaanyayahan kitang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para mas marami pa tayong maabot at mabigyan ng pag-asa at inspirasyon. Maraming salamat sa oras mo. Dalangin ko ang patuloy na pag-iingat at biyaya ng Diyos para sa iyo at sa iyong pamilya. Ingat ka lagi. Nawa ay maging payapa, magaan, at pinagpala ang buong araw mo. God bless you hanggang sa susunod nating panalangin.